Marias, welcome back to my channel, and this is again another series from Luto ni Maria. And for today's video, I will be teaching you how to cook this chicken pochero dish. So if you're ready, then get your pen and paper handy. Let's begin. Alright, for the ingredients, ang mga kakailanganin natin ay ang mga sumusunod. So, syempre, pampalasa, simulan natin sa magic sarap. Other than magic sarap, pwede rin naman kayong gumamit ng patis, pero importanteng meron kayong chicken broth cubes. If you have chicken stock because you're yayamanin, then syempre, pwedeng-pwede yon. And then here, I think I have 5 cloves of garlic finely chopped. Syempre, para madaling maluto. And sliced onions. I think this is a 1 large onion sliced. And then, meron din tayong roughly 2 tomatoes. Roughly chopped lang din siya. And then, meron tayo ditong saging na saba. So, you can have it fried already. But ito, tira lang to ng turon na binili namin kahapon. So, pwede na rin yan. And then, meron ako ditong salt. Pwedeng kahit anong salt. Nagkataon lang Himalayan pink salt ang meron sa amin. And any pepper will do. Pwede rin namang pinitpit na pepper or pepper powder. And then, of course, tomato sauce. And since this is a chicken pochero, syempre kailangan natin ng 1 kilong manok. Ito may buto na kasi mas masarap yung chicken with bones kapag sa ulam. And then for the gulay, I have cabbage. Pasensya na dahil purple cabbage yung meron. Nag-inarte lang. A few beans kasi nasira na yung iba. And then 1 large potato and 1 large carrots cut into cubes. So now that we have all our ingredients ready, I think we can begin cooking. On a heated pan, uunahin ko na yung manok kasi galing siya sa ref. So, basang-basa yung manok. And kapag nilagay natin siya sa ginisang bawang sibuyas, magtatalsika ng ating mantika, ang mangyayari para lang siyang mai-steam. So, ang gagawin natin ay i-dry natin yung chicken using the pan itself. Parang dry roasting lang yung chicken. Siyempre, skin side down. And then, uubusin lang natin yung tubig na merong na-retain, sa chicken. So, lagi niyong tatandaan na kapag ang karne ay naiinitan na, nagko-constrict na yung muscle nito and mas mahirap na siyang maka-absorb ng panglasa. That is why, while we are trying to do this cooking process with the chicken, ay ilalagay na natin yung magic sarap para meron naman siyang lasa bago pa mag-close yung pores ni chicken, di ba? So, habang iniintay natin na ma-half cook yung chicken, nilagyan ko na rin siya ng paminta. And ngayon, halos maubos-ubos na yung tubig or sabaw ng manok, kaya pwede na tayong mag-isa. So, I'm just adding vegetable oil and hinawi ko lang yung mga manok para magbigay space para sa pagigisa natin. So, gigisa lang natin ang sibuyas and then bawang, and once they're fragrant, isusunod na natin yung kamatis.
Ngayon, kapag ang kamatis medyo luto na, pwede na nating isunod ang tomato sauce. So, bale isasangkot siya lang natin siya, yung chicken at yung mga pampalasang ginamit natin, which is sibuyas, bawang at kamatis, kasama na ang ating tomato sauce. So, pakukuluan lang natin siya for about 5 minutes para mas masipsip ng manok yung tomato sauce flavor. Now, pwede na tayo maglagay ng mga gulay. Unahin natin yung pinakamatigas. So, mas matigas ang patatas kaysa sa carrots. So, uunahin natin siya ng about 5 to 10 minutes. Depende sa laki ng pagkaka-cut nyo sa patatas. So, isasangkot siya lang din natin siya dito nang wala pang additional water for about 5 to 8 minutes siguro bago natin isunod ang carrots. And then, lalagyan na rin natin yung pampalasang pandagdag, which is Knorr chicken cubes. Then, kapag kumulo na, tsaka natin lalagyan ng tubig. Now, after 20 minutes with continuous stirring every 5 minutes, syempre para hindi manikit, pwede na nating ilagay yung iba nating gulay. So, syempre mas matigas ang beans, ilalagay na natin yung beans ng about 1 to 2 minutes ahead of time. And then, once medyo malambot na yung beans, pwede na nating isunod yung iba pang gulay tulad ng repolyo and syempre yung pinirito natin na saba. At habang pinapalambot natin ang iba pang mga gulay, make sure na tikman nyo kung malambot na ang mga ito at also yung lasa. Dagdagan ng patis, magic sarap, Knorr, or kung ano pa man na magpapasarap ng lasa nito. And once you're happy, and that is it, we now have our chicken pochero. I hope you enjoyed this recipe, and if you try to recreate this, don't forget to tag me on all social media accounts and I will definitely shout out you on my next video. Thank you so much for watching and I'll see you on my next video. Goodbye!